Ito yung isang kulong-kulong o bangkulong na ginagawa. Stainless lahat yan. Yan. Flooring, stainless. Ito yung mga railings niya. Yun naman talagang purpose ng bangkulong. Pagakot. Yan. Kaya nga pala paggagawa ng kulong-kulong. Yan. Yan ang frame na ginagawa. Mayroon pa rito ito mga sidecar. Ordinary. Yan. Ordinary sidecar. Yan. Mga 23, 27 budget. Mayroon ka na dyan. Pure stainless sidecar. Nagkakahalaga ng 70,000. Hindi ka pag magpasimbol ng baril. Ang bala niya is din. Mga 69 caliber. Tatawa si Kuya JP oh. Yan, pure stainless yan talaga. Ito siya. Ang mga ordinary lang niya, hindi lang. Yan ang pangilalim. Yan. Ang brace. Stainless lahat yan. Yun lang ang bakal yung molly niya. Ito ang 70,000. Tingnan mo naman. Bumper pa lang. 5 layers na. Yan po ang 70K na sidecar. Ito naman 23. Lalabas na to ngayong hapon. So tinatapos na nila yan. I-align na ngayon darating yung motor nito. Semi lang siya. Itingnan pa natin yung mga iba pang mga na-symbol na. Ito yung skeleton. Yan. Ordinary skeleton. Ito naman, symbol na kolong-kolong or bangkulong. Ito yung pintuan ng kolong-kolong na ginagawa. Ito. Pwede nating ilagay. Tingnan nyo. Talagang pulidong stainless talaga. Ginamit. Kung may nagtatanong dyan o kung gustong malaman kung saan ang address ng shop na to, dito lang sa Buwag, Purok 4, Bambang, Nueva Vizcaya. Pare Rones Building Shop. Natanggap din sila rito ng mga process. Basta steel work. Ayan. Ito ang abang natin guys ito. Itong bangkulong na to or kulong-kulong. Pure stainless. 33,000 nga pala ang halaga nito. Ang stainless na to. Ito lang hindi kasama yung motor. Ito lang na kulong-kulong o bangkulong. Ang lalabas ngayong hapon is ito. 23,000. Kapag rin ba ito ano? Upholstery? Hindi na. Wala nang upholstery. Oo. Kung gusto nyo magpagawa ng sidecar, kontakin nyo lang dito. Meron lang hanapin to. Lapit lang sa school ng Bambang West Elementary. Buwag, Purok 4. Bambang, Buwag. Barangay Buwag, Purok 4, Nueva Vizcaya.